thankful na in-invite ako ni Mr. Self to do this film for Regal. This is my first full-length narrative, so I know I'm sure in the beginning it felt like a risk for them to get me, pero I'm just very thankful for the support that they gave. I'm just really excited for everyone to see the film. Yung chemistry and just the acting level ni Jane and everyone in the RK, Jane and Sarah, it's really something for the audience to see. Okay, papatiin muna natin yung mga nasa cast at present natin kung ano yung role nila and of course yung experience niya doing this as a Yes. Ano yung role mo at ano yung experience mo doing as a girl? My role is Anne, as Jane's friend, which is Margie. I'd say Anne is more of a dignified character who is confident in herself and maalaga siya, caring siya. I can also relate to that a lot in my life, how I treat my friends and my family. So that part of the role was pretty simple to portray on my part. And then working with the cast was truly amazing because this is my first movie po. This is the first movie that I'm in, and I am so blessed to be working alongside sobrang mahuhusay po na actors and actresses. At the same time, I felt pressured, and I think that's only natural, but it also motivates me to do better. Also, I'd like to thank Regal, Mother Lily, and Miss Ellen, Miss Rosel, sorry, for giving me this opportunity, and I'm looking forward to doing more. Thank you, Sarah. Jane? Hello. Good afternoon po sa inyo lahat. Ako po si Macapagal. Ako yung gumanap bilang Paolo. Si Paolo po ay isang father at a very young age. He's in his early 20s. Yung character ko po dito is isang klase siya na tao na willing ibigay ang lahat para sa mga mahal niya sa buhay. At medyo naging parang masasabi kong pwedeng medyo similar kami nung character ko, kaya hindi ganun kahirap yung pag-portray ng character. And sa experience ko naman, bilang baguhan, tinatry ko kasing i-absorb lahat. So kahit na hindi ako nakasala, kapag sila Jane at saka si RK ang nandun sa set, tinatry ko silang panoorin kasi sobrang gaan nila katrabaho, tapos ang uhusay nilang mga artista, tinatry kong i-absorb yung anumang pwede ko matutunan mula sa kanila. And I'm very thankful for this opportunity. Thank you po kay Ms. Rosel and Mother Lily. Thank you po. Thank you, RK. For Regal Entertainment. Thank you. RK? Ako naman, first of all, maraming salamat po sa pagpunta ngayon dito. Ang role ko po dito is si Mike, isang struggling artist. He's a painter. And maraming makaka-relate dito kasi at his early years nung college, medyo lost siya, hindi niya alam ang gagawin niya sa buhay. And then yung mga times na yun, doon niya nakilala si Marge. Actually, doon niya nakita. Pero hindi nagkaroon ng pagkakataon para makapag-usap sila or magkakilala. Fast forward to ilang years, nagkita ulit silang dalawa ni Marge, si Mike and Marge. Pero hindi pa rin okay yung circumstance kasi ayaw kong i-reveal, pero kahit hindi okay yung circumstance, trinay nilang tumaya doon sa kung ano man yung connection nilang dalawa sa isa't isa. So, yun lang. Marami pa kayong matututunan kay Mike once you watch the movie. But yung experience ko making this film, it's my second project with Miss Jane Oineza. Yung una po namin, yung Araw-Gabi sa ABS. And nagustuhan po ng mga manonood yung tambalan namin. And lagi kami tinatanong if there's a follow-up project to that. And ito na po yun. Kaya maraming salamat po sa pagkakataon. Ms. Rosel and Mother Lily and Regal. And yun nga, working with Direct Joy, I'm telling everyone na she's a director na to watch out for, to look out for. Marami po siyang gagawin, and ito yung something na magpapalala sa kanya. So I'm looking forward na mapanood niyo yung pelikula.
Dahil, yun. Tuloy-tuloy ako doon. Thank you, RK. On fire. Siyempre, next naman, Jane. Ayan po, hello. Good afternoon po sa inyong lahat. Thank you for being here. And ako naman po, ako si Margie dito sa Us Again. Si Margie ay isang medtech student. Personality niya, sobrang chill lang niya. Actually, jologs nga, kung matatawag. Pero pinangarap rin niya na maging doktor. But then, may mga circumstances in life na hindi natuloy yung kanyang dreams. And ano ba, working experience ko, really happy. Sobrang hindi ko kasi masyado napapanood after namin kunin yung mga eksena. Pero nung nag-dubbing ako, nakaka-proud yung mga nakunan namin. And sobrang hindi ko rin expect. Kinikilig ako. Ayun, and happy din ako kasi yun nga, comeback project din namin ni Arvin kasi nagkatrabaho na kami before sa Araw-Gabi. And thankful ako sa Regal, kila Mother Lee and Mr. Cel for giving us this opportunity na magkatrabaho ulit. And this time, full-length movie pa. So thank you for, again, this opportunity. And thank you, Direct Joy, and to all my cast members. Thank you. Request lang ha. Walang renewal, walang franchise dito na tanong ha. Okay. Let's talk about the movie. Ano na kayong dalawa? Sa Araw-Gabi kasi, meron naman na kami mga ganong eksena. So, masasabi ko na ako, comfortable na ako with RK sa mga intimate scenes. And he's a gentleman din naman. So, pinaparamdam niya na safe naman ako. Naramdaman mo ba? Safe ka. Hindi, ibig ko sabihin maalaga sa mga eksena. Siyempre, responsibility naman namin yun as co-actor na kahit anong mangyari, kahit ano man yung eksena namin, lalo na yung mga ganun masiselang eksena, you have to make them feel safe. Walang inhibitions. And okay din naman yung set namin kasi nakapag-create kami ng space na feeling namin napoprotektahan naman kami dun sa eksena. So, yun lang. Wala naman pong ilangan and okay naman kasi matinding collaboration naman kami sa set every time may ginagawa. Okay, let's now open the floor. Kaya naman, siguro hindi naman binibilang yun hanggat once, twice, thrice. Pero kung sumusobra na, parang ginagago ka na, tama na. Huwag naman na tayong huwag na natin ipilit yung sarili natin sa tao na hindi, alam naman niya na nagkakamali siya, pero inuulit at inuulit niya pa rin. So, mali na yun. Okay, how about RK? Okay. Ako naman, as long as kaya pa ng puso mo, di ba? Kung parang sa akin kasi kung nagkakamali man, wala namang perfectong tao Pero kung nakikita mo naman na sinusubukan nilang magbago, every time nagkakamali sila, ibigyan mo pa ng pagkakataon. Pero kung sorry, parang labas lang sa ilong, tapos uulit-ulitin pa rin, I think mas mabuting mahalin mo na lang yung sarili mo kaysa yung tao. Sakali bang pag sinabi yung Us Again, may limitasyon na, may condition? Wala. Ang love unconditional. Hindi mo babaguhin, whatever, kung ano man naging pagkakamali. Unconditional. Pero, syempre kung Us Again, 2.0 version na dapat, nag-i-improve dapat yung relationship nyo, nagiging mas nagiging better kayong tao, para maging better half ka. Better together, oo. Okay, thank you. Thank you po. Salamat po. Next po. Thank you naman sila. May nagpapaswag. Kaya ba nagsa-celebrate ng naniniwala ba sa Valentine's Day? Sarah? Sa mga suot po namin, parang hindi na. Oo, di ba? Wala namang mahilig sa ba? Then even direct, di ba? When do you celebrate Valentine's Day, especially this weekend na to? Wala po, long distance po ako so walang Okay. Valentine's. Si Jin. Ako, wishing na may makaka-celebrate na yung Valentine's.
Di ba pwede? Sorry po. Wala? Sana meron. Pagdating siguro ng Feb 14. Sarah? Ako naman po, most likely with friends or my sister for Valentine's Day. Because, yun po, I want to celebrate. I want to celebrate love with friends and family. Yun po. Okay. Ako, wala, pagkasama niyo ako, parang araw-araw Valentine's. Hello? Hindi, well, syempre naniniwala ako sa Valentine's. And hindi lang naman pang-jowa ang Valentine's. It's a day of love or a month of love. So, pwede siyang to spend time with your family or yun nga, your special someone. So, naniniwala ako doon. And ngayong Valentine's, wala pang plano. Siguro, wala pa. Si Jay. Ako naman, may trabaho po kami sa Valentine's. Magpo-promo po kami ng Us Again. Yun po yung gagawin namin. So, ka-Valentine's ko yung work. Yun. Okay. Question? Doon sa yung sa pamilya, diba? So parang gano'n, nagkakabalikan. Eh, tulad nga nung sinabi ko, kung nagkakabalikan man kayo, tapos hindi naman nagiging okay yung sitwasyon or hindi naman inaayos kung ano man yung napag-awayan nyo, eh, doon din pupunta. So, yun na. Kaya, wala na. Kay Sarah, please bago ka pumasok sa showbiz, pwedeng pakilala ka lang kung saan ka nanggaling, paano ka na-discover, sino naka-discover sa. Ayun po, I started off as a commercial model 5 years ago, and then from there, dun ko po na-practice yung acting, and then na-realize ko po na yun yung passion ko. So, a lot of the decisions after that were made towards becoming an actress. And then along the way, there was a commercial na nakita po ni Miss Rosel, and then hiningi po niya yung number niya dun sa ad agency, and that's how I was able to get in touch with Regal. So at the time, meron po contract sa South Korea that I had to work there for 2 years. After ng 2 years po, bumalik ako dito sa Philippines, and then, ayun po, nakita po kami ni Miss Rosel, and then I got this movie. So, yun po. Last na lang kay Jean. Jean, natandaan namin nung nagka-eksena kayo ni Jane dun sa bago kang manalo, di ba? Would you imagine yourself na this time hindi na acting lang? Kumbaga, totoo nang magka-eksena kayo sa isang full-length film? Ako, parang sobrang unexpected. And na-shock ako sa news na yon na parang, makakatrabaho ko si Jane kasi sobrang nagmarka sa akin yung eksena namin doon sa Vidaman. Tapos, nabigyan ako ng chance na makatrabaho siya ulit na talagang totoong buhay na. I'm so happy na nangyari yun. And sobrang, yung coincidence na nangyari yun. Hindi ko siya in-expect or naisip na pwedeng mangyari. Yun. Okay, thank you. Congratulations. Thank you, Let's all welcome Miko, Gallardo. Kasama rin po siya sa Ayun guys, sorry I'm late. Next segment po. Anyways, how are you? Ano role mo dito? Si Carlo po. Yes. Yun na nga, just a boyfriend ni Pearl. Parang nasa ako sa workplace nila, lagi nanggugulo, hindi makapagtrabaho si Pearl. And yeah, that's pretty much it. Thank you, Miko. There's a question from Gorgie Rula. Pwede na tanong kasi ni Alan kanina yung kung nakaka-relate. Kasi sa trailer pa lang, parang ang dami-dami na makaka-relate sa story pa lang. Mamaya ko yung tanong kay Delay kung sino nagsulat at kung saan kayo humugot ng kwento. Pero diretso ko na muna kay Arky at saka kay Jane. Once and for all talaga. Naging mag-ex ba kayo? Nagkaroon ba kayo ng past before para makarelate kayo sa story? Hindi. Hindi pa po nagiging kami. Hindi pa po niya kaniligawan. So hindi totoo yun?
Hindi po. Hindi po. Yun nga, nagkaroon po kami ng chance magkatrabaho for the first time sa araw-gabi. And maganda po yung experience na yun kasi sobrang gaan niya kasama. Parang pag nasa work kami, tawa lang ng tawa. And aside from work, we hang out. So, masaya siya kasama. Yun yung nabubulol ako. Pero to answer the question once and for all, hindi po kami mag-ex ever. Kasi si RK nagawa medyo daring ka dun sa ginawa niya ni Sue, di ba? Oo, dito ba kaano naman kayo? Si Jane din, napatunayan din ni Jane doon sa I Want niya na show, di ba? Medyo matindi rin yun. Kayo ba medyo daring din kayo dito sa movie? Well, meron po kaming intimate scenes dito sa movie. But I think, marami kasing moments yung pelikula sa trailer pa lang, di ba nakita nyo? Parang kinilig kayo or nasaktan. Tapos, sa buong pelikula, parang roller coaster rides na dadaanan pa rin natin yung mga ganun. So, hindi mawawala yung intimate scenes kasi opening pa lang ng napag-usapan ng love scene. Merong eksenang gano'n po na binigay naman po. As per direct, binigay naman po namin. Pero minsan ba nangyari sa buhay niya yan yung story niya sa Us? Kayo guys, ako hindi po. Kasi yun nga, hindi ko nga pinabalikan. So hindi. Kayo? Sa akin naman, siguro masasabi ko pong oo. Siguro kailangan din natin pagdaanan yung mga ganung bagay na para maghiwalay kayo para sa pangalawang pagkakataon mas mabibigyan ng mas matinding kahalagahan yung anong meron kayo. Tsaka siguro pag may mga bagay talaga na mali, hindi siya mag-work out, kumbaga. And kailangan mo muna mahalin yung sarili mo bago bibigay yung sarili mo sa iba kasi you can't paano ba ito? Parang you bleed on others if hindi ka pa buo, kung baga ganun. Sarili mo na. Sarah? Sarah naman. Ako naman po, yung sitwasyon na gano'n po na us again, hindi... Never pa nangyari. Hindi pa po. Huwag naman po sana ever. Ikaw? Hindi. Kasi sobrang complicated yun. Hindi ko naman papasukin yung gano'n siguro. Kaya hopefully not din. So hopefully I can experience something like that. Sana hindi mangyari. Ganun din sa'yo, RK, na never pa nangyari yan. Oo. Kay Direk, sino kayo nung nagsulat ng story at paano nyo nabuo itong movie na to? Plus, diretso na rin po, may nagawa na rin kayo before na first film niyo po ito, di ba? Bago itong Us Again, ano yung nagawa niyo? Before this film, I work in commercials. So I do a lot of short forms, mga music videos, short films. Pero ano pa rin naman ako, I still do work for film even before. Not necessarily directing because I also do cinematography. So I work with Direk Eric, Direk Liza Chris. So never naman talaga ako na out of tune into film. Lagi naman siyang nandyan. This is my first full-length narrative, yes. Kanino ka na-influence talaga? Kaninong influence mo nagawa mo? Director na ng trabaho? I'm very thankful po kay Direk Liza Chris for mentoring me ever since. From directing to cinematography. Of course, very thankful din for other directors like sila Direk Eric, Direk Richard Thomas for helping me out when I was starting. Sige, good luck Direk. Kayo, mentors na yun, si Direk. Magagaling nga na, sabi niya Rosel. Puri-puri ka ni Rosel. Thank you po. Kay Sarah, I understand you signed with the Regal. Bali, Regal baby ka na. Opo. Oo. So, kumusta naman mo yung Regal baby ka na? Kasi parang sa tsura, parang napaka-promising mo. Parang pwede ka talagang
remake sa ilan sa mga na-hit na movies ni Mother before. Oo. Ikaw ba, naka-ready ka na ba if ever gustong ilabas ulit ni Mother yung magic camisole niya? I don't know if you're aware of it. Kung gusto mo ba, willing ka bang isuot ulit ang magic camisole ni Mother Lily para magbida sa isang legal film? Magic camisole, Sarah, is parang medyo daring or medyo sexy yung film. If ever gagawin. If ever ibibigay sa'yo yung role na yun. Oh, I see. Ikaw ba, handa ka ba na isuot yun or gawin na magandang klaseng movie na medyo daring ka? If ever i-launch ka ng liga. I think I think we'll get there someday. But for now, siguro po more practice. How young are you now? 27. Pwede na. O 17. Parang bagets. Parang nakakabigla po yata kasi kung biglang daring. Kasi dahan-dahanin ka lang. Pero yun po, masaya naman po yung experience for my first year with Regal. And as for the daring movies and stuff, daring roles po, I can imagine myself doing that later on. Sino mong nasa isip mo na gusto mo maging leading man? Huwag na muna dyan sa mga kasama mo ngayon ha. Sino gusto mo maging leading man? Leading man po? Hindi, hasn't come to mind pa po. Sino po yung options? Hindi ko pa po naiisip eh. Wala ka pa masyadong kilala sa mga actors dito sa atin? Meron naman po. So, kung parang dream na maka-work lang. Yes. Ayun po. Si Alden po. Si Alden Richards. Opo. Bagay naman kayo. Ano po? Alden Richards. Bagay naman kayo si Alden. Nag-Mobile Legends din po siya. Sa Mobile Legends addict ka rin. May common ground na kami pag nakausap ko na siya. Okay. Sige, good luck. Thank you. Thank you po. Thank you po. Next naman. Gaano ka-importante ang closure? Wow. Importante ang closure kasi mahirap din iwan yung, syempre ang dami yung pinagdaanan, ang dami yung memories together, mahirap naman iwan yung isa't isa na parang wala lang, na parang na hindi niya na pag-uusapan ng maayos and hindi klaro sa parehong party na ito na yun, final na break na nga kayo. So, yes, closure is very important na dapat pinag-uusapan talaga. Lahat ng relationship mo ba nagkaroon ng closure? Yes. Lahat naman yun meron. After that, friends pa rin ba kayo? Sino ba yung tinutukoy mo? Oo nga naman, parang may certain. Pero sa lahat ng mga ex ko, may closure po. Parang ang dami, dalawa lang. Ayun. Anong take ni... Ano? Anong take ko sa tanong na closure? Closure. Siyempre naman napaka-importante ng closure sa relationship. Kasi, paano ka naman mag-move on? Diba? Kung feeling mo, hindi mo ba nare-resolve yung issue yung dalawa. And, siyempre, unfair din sa kanya. Parang, ano yun, nag-away lang kayo, hindi na kayo nag-usap ever. Diba? So, kung maganda naman yung samahan nyo, hindi lang talaga nag-workout. Sabi nga dun sa pelikula, minsan, ang pagmamahal, hindi sapat. So, it's all about working things out. So, kung may love man kayo, pero hindi nyo na-workout, I think, respeto lang dun sa tao na sarado nyo yung chapter na yun before you move on to someone else. Kung si Jane ay walang binabalikang ex, ikaw ba posibleng ang ex mo makabalikan mo? Ako? Ex ko, wala. Move on na tayo. New chapters, new beginnings. Thank you. Thank you, Archie. There's a question from Mario. Parang may delay. Mario B.
Sarah, here. Kasi you look so young. Kung hindi mo sinabing 27 ka, hindi namin iisipin na you're in your late 20s. So, since pumasok ka sa legal baby ka na, we advise you to lie. Lie? Yeah. Don't be too revealing, lalo na nag-uumpisa ka pa lang. So, dapat, sabi mo 21 ka. Believable naman na 21 ka. 21 plus 6, lagyan mo na lang po ng joke. Kasi pag kapapasok mo lang, late bloomer ka sa showbiz, 27 ka na pumasok, parang is more of a disadvantage eh. 3 years ka pa daw kinukuha. Opo. Kaya lang nag-Korea ka daw. Opo. Pumasok ka raw sa Korean novela or K-pop? I was there po to work with Dispatch, which is a news media group in South Korea, and my job over there was mainly to interview K-pop groups whenever they had releases of new albums, like Momoland, sila po. Kaya pala English ka daw na English na low split na sila sa'yo. Pasensya na po. Pero yung Tagalog ko po, nagbabasa na po ako ng mga books na Tagalog para mas lumalim na rin po yung Tagalog. So prior to this, have you had any other acting experience? Nag-workshop ka din ba? Anong mga ginawa mo? What did you do to prepare? I do have acting experience po. I've had acting workshops. I was signed with Viva before I went to South Korea po. And then, yun nga po dahil So ano mang ginawa mo sa Viva? MTV VJ Hunt po. So, I wouldn't call that an acting job. It was mainly hosting. Opo. And also, I was in PNTM, Philippines Next Top Model. So that's also not an acting job. Pero for acting po, a lot of commercials na rin. So walang TV show talaga or movie na nagawa ko? Wala po. This is my first one. I see. So, dito sa Regal pinag-workshop pa nila ulit? Opo. So, workshop po ulit dun sa Star Magic. I actually have one of my classmates here right now. He's not here, pero nandiyan po siya kanina. I'm on my second acting workshop po with Star Magic, and we also do dancing classes and singing classes po. So next time, don't forget your real, gumamit ka ng screening. Pwede po ba yun? Sabihin ko, ano? They do that all the time. Ganun po ba? Nakay na po. Kay Jane naman. Jane. Yes po. I really enjoyed your performance in Tayo Muna Habang Hindi Pa Tayo. Akala ko ikaw mananalong best actress doon. Oh my, thank you po. You were really good. And maganda yung naging trabaho niyo ni JC. I didn't believe na it would work, but it did. Thank you po. And thankful din ako kay JC and kay Direk Denise. Pero napansin ko yung role mo dun, halos na pareho ng role mo dito. Umasa ka, tapos gusto mo kayo maging DJ, tapos ayaw niya. Tapos ganito, gano'n na naman dito. Magkaiba naman po, lalo na doon ang role ko mas prim and proper, mas and iba rin po yung atake kasi yun po yung mga... Prim and proper daw nakikipag-joke ka nga doon sa isang lalaking malaking katawan tapos kay JC Hindi, kasi syempre galing from a breakup, di ba kung ano-ano nagagawa natin pag galing tayo sa breakup, hindi tayo nagiging tayo. So, ang character ko doon was prim and proper, but then dahil nga may pinagdadaanan, may mga maling decisions in life. And dito naman, iba ako, napaka-chill, yun nga sabi ko, jologs, and syempre iba rin naman yung dynamics nito kasi iba yung storyline, and iba rin yung, syempre, RK, with Direct Joy, iba yung feels actually nung buong movie compared to Tayo Muna Habang Hindi Pa Tayo. Obviously, mahal na mahal ka na Regal, sunod-sunod ang mga projects mo dito. Mahal na mahal ko rin po. Last year yata nakataklo ka dito sa Regal, di ba? And sa ABS, wala ka bang ginagawa na new soap or any new project? Wala pa po. Mas nakafocus din po ako ngayon sa movies and with Regal. Last ko po was Lost But Stardust pa. But so after that, wala pa? Wala pa po dahil nag-focus nga po ako sa movies. But hopefully, magkaroon. So hopefully after the renewal of the franchise, mabigyan ka ng hopefully po.
kay RK, obviously nagustuhan din na rin sa trabaho mo sa Cuddle Weather, kaya eto nasundan na. Oh, thank you. Oh, so, napansin ko na, palaging may pagka-daring yung mga roles na ginagawa mo, so you don't mind na nalilinya ka sa ganun? Hindi naman. Nakakapagod lang mag-diet, pero okay ako. Game ako dyan. And ikaw may ginagawa kang bagong soap or any new project sa ABS? Wala pa po. Kakatapos ko lang nung Nangumiti ang Langit na nag-end nung November. So medyo in 3 years time nagsunod-sunod ako ng teleserye. It's only now na bumabalik ako sa movies, kaya nga sobrang thankful ko sa Regal na nabibigyan ako ng chance. Pangalawang movie ko to after Apocalypse Child back in 2015. So nag-Cuddle Weather ako, and itong Us Again. After nito, gagawa ko ng Cine Filipino. So movies muna tayo. Congrats sa Apocalypse Child. Salamat po. Akala ko mananala kong best supporting. Salamat. Hindi ka nagpalamon kay Sid Lucero eh. Idol po natin yan. Sige, good luck sa movie. Salamat po, maraming salamat. Thank you po. Meron pang follow-up. Bakit daw si Alden ang gusto mong makapareha, Sarah? What's in him? Ano po kasi, for Mobile Legends po, game streamer din ako. So I also host the FPL seasons and stuff like that. And one time po, the most recent FPL, dumating po siya. And I was so starstruck po nung nakita siya. Totoong napakagwapo niya po yung person. Nagpa-picture po ako, ang bait-bait niya po. Na-imagine ko rin po na kung maka-work ko siya, it's going to be really easy to work with someone like him. Thank you, Mar. Hello, magandang hapon kay Jean. Ah? Kuya Jun, kay Jean. Alam mo po. Hello na. Pagkatapos mong manalo sa Bidaman bilang grand winner and being managed by Primetime Events and Talent Management ni Mario Colmenares, nagsunod-sunod yung mga projects mo. From TV, out-of-town shows, hindi ka nawawalan. Then now sa movies, ang dami mo na rin ginawa. Anong pakiramdam mo na unti-unti nakukuha mo na yung mga wini-wish mo noon sa career mo, na gusto mo talaga makilala sa industriya ng pelikula at television? Well, I'm just so grateful lang po talaga. So thankful sa lahat ng mga nangyayari sa buhay ko. Di ko siya parang tinitake as kumbaga achievement na talaga. Kasi it's, for me, parang mga milestones siya. Gusto ko kasing mag-grow as an actor, as an individual. Kaya wala rin ako masyadong, kahit movies, puro movies, wala pa teleserye. Pero sobrang ko na-enjoy yung mga ginagawa ko ngayon dahil ang path ko lang talaga, ang direction ko lang is matuto. Parang yun pa kasi, gusto ko lang, yun, I'm so happy sa mga nangyayari. Kaya wishing for more din na mga pelikula and sana po magtuloy-tuloy. At saka pinupuri ka sa mga, lalo na sa last film na ginawa mo sa Damaso. Magaling ka doon. Maraming salamat po. Yes. Ang last question ko ito, hindi maiwasan na sa kagwapuhan mo, sa tayo mo, sa tindi mo, everything. At ang showbiz, maraming madihin. Nakatanggap ka na ba ng indecent proposal? Siguro yung mga taong mga nasa field naman, nakakatanggap naman siguro, pero it's up to you naman. Ako kasi hindi ko ina-entertain. Minsan may pero mga, nakatanggap ka na? Oo, may mga message request. Hindi ko na lang ina-accept. Or di ko sinisi yung mga ganun ba. Anong pananaw mo sa ganun? Personally, pag may nag-propose sa'yo na nag-gay, ano sa pakiramdam? Well, ako naman kasi bilang tao, di ko inuusgahan yung mga ibang tao din. Siguro, and they're in a certain place na feel nila hindi sila safe na parang kumausap ng mga ganon, tapos dinadaan na lang sa ganung bagay. Kaya ako naman, hindi ako parang sinasagot ko tapos binabastos ko sila. So, parang ignore na lang. Yun lang yung tingin ko doon. Kasi hindi naman, masama din maghusga. Congrats, Jean. Magaling kang actor. Salamat po. Yes, but
Wala naman po akong pinipiling role or certain character or kailangan sexy lang yung gagawin. Kahit naman ano pong ibigay sa akin, itatry kong bigyan ng justice. So, nagkataon lang po din na sunod-sunod yung mga medyo well-daring na mga roles ko. But then again, open po ako sa kahit na ano. So, kung may bibigay po na again, daring ulit, why not naman po? Okay naman po ako doon. Wala naman po akong ano sa imaging. Pero, since nawala na kasi mga, ngayon, mga sexy, like si Ellen Adarna, diba? Si Kim Domingo, na nagpaka-wholesome na rin, si Yang Concepcion. Gusto mo bang sundan yung path na ganito? Na parang, are you willing din kung sakaling may offer ng calendar girl? Okay naman po ako. Again, wala naman nga po akong pinipili. So kung magkakaroon po ako ng ganong mga movies or show or whatsoever, I'm open to that. Hanggang saan ang kaya mong i-flaunt? Hanggang ano po, ano ba? Hanggat kaya ko naman po at nababagay naman po sa role. Kung kinakailangan talaga para sa script, kung kinakailangan talaga para sa kwento, ibibigay ko naman po kung ano yung kaya kong ibigay. Pero sa behind the camera, nagpo-post ka rin ng mga sex scenes sa social media account? Di ko po, as ako lang po, as Jin. So kung ano lang po talaga ako, so kung ano ginagawa ko everyday or kung pupunta sa beach, kung may gano'n, di ko naman po pinag-iisipan na kailangan may target ako na sexy photos. Wala naman po gano'n. Thank you, Tito June. Thank you po. Thank you, Miss. Meron na tayo. Siyempre may bago lang akong konting introduction para kay Miko. Ayan, for your information po, si Miko po ay isa rin sa mga Showtime Be The Man finalist na kasama ni Jin. At siya din ang nag-lead. Hello, ayan, thank you po sa pag-lead. Nag-lead sa isang Jollibee commercial na nag-trending sa Facebook. At ito ang pasabog ni Miko dahil siya rin ay magsa-sign up din for Regal Entertainment. Soon. Yay! Congratulations, Miko. Proud of you. Proud of you. Proud ka talaga. Nanay. Meron pa kayong question for our one-on-one? Meron pa? Yung mga vlogger friends natin. Ikaw, Miss Random. Kasi ang yung per direct, kung kumusta yung, kasi first feature film. So, kumusta yung pag-direct ng mga sanay na artista sa mga pag-fire? Thankfully, I mean, lahat naman, everyone, even like Sarah and Jin, very natural yung acting for them, very instinctive. It's a good thing din na kumbaga both of them want to improve. Alam nila na it's a craft that you need to really hone. And then working with RK and Train, parang inspiring lang na gumagalaw sila sa frame parang na-excite kami to see the scenes come together. Ganun sila kagaling actually. So we're very excited to show it to you guys. Yung mga ba, paano yung naging approach mo kay Sarah? In the set naman, very collaborative kami. Ayoko kasi because the treatment of the film kasi, it needs to be very organic. So hindi masyadong bilang yung mga movements ng actor. So we tell them this is the space, ito yung eksena, ito yung kailangan. And then we collaborate, and Jin would ask, direct, okay ba to? Okay ba tong approach na to? Same with Sarah, di ba? Even with lalo na si Sarah, for yung mga heavy scenes yan, ang hirap kasi nun especially, even for me, directing yung mga ganong eksena. Pero guided naman kami, with the collaboration that we have on the set. And lastly, when you wrote this story, is it based on a real life? Hindi po ako yung nagsulat ng story. Dinevelop mo nila EC of Regal Films yung story. Pero what really attracted me to the story kasi is the complexity of the lead characters. Hindi po sila yung typical na napapanood yun.
So, even though you think you've seen this film somewhere else, hindi po. It's yung characters who sort of drive this story forward. Thank you. Thank you. Thank you, Faye. Request lang po before we end. Pakishare niya yung sa isang babae na minahal mo ba talaga? May pa-follow up dito, if hindi pa daw, sabihin na lang, or kanino mo gustong itanong. Kung natanong mo na, kanino mo tinanong, or kung hindi pa, kanino mo gustong itanong. Wag sa akin, Miko. Kasama sa chances. Yeah, pero natanong mo na eh. Natanong mo na. Sorry. Sorry, next time. How about you, Sarah? Sige. Natanong mo na ba yun? O kung hindi pa, kanino mo gustong itanong yun? Natanong ko na po. Natanong. From a previous relationship. Jill. Ako po, natanong ko na rin. Pero I was very young, parang 16 pa ako nun. So parang... Hindi ka na nagtatanong ng gano'n. Hindi na. Sino na kaya? Natanong mo na ba yung Ray? Hindi ko po tinatanong ka. Hindi dapat, I mean, yun yung trust eh. Yun yung trust ng relasyon. Hindi mo naman kailangan tanongin. RK? Ako rin, hindi ko pa natatanong. Hoping lang na sana minahal niya. Wow! How about you, Jay? Sino raw ito? Sino raw ito? Minahal mo ba? Minahal mo ba? Hindi pa din. Agree naman ako kay Direk tsaka kay RK na hindi na dapat tinatanong yun. Tsaka, di ba, pinaparamdam na lang yan eh. Magmahal lang tayo na magmahal. Maging masaya tayo. Piliin natin yung mga taong magpapasaya sa atin. Mamahal din sa atin. Oo. RK, may minamahal ka ba ngayon? Wala. Tagal mo naman sumagot? Time's up. Single lang. Okay, thank you very much, guys.